hospital. Isang dextrose. Yan. At may sakit. May ubo. Di naman COVID. Wala nang training ngayon. At masama ating pakiramdam. Hindi kinaya ng powers eh. Kaya yan. Dito lang muna. Is it okay if I take some video? Some medication. Dito mo tayo mag-vlog sa hospital. Dito ako sa Nasim. Saglit lang to, isang oras. Nagpa-blood test na rin ako. Hintayin ko na lang yung result mamaya. After 1 hour pa bago makuha. Kunti lang yan, isang bote. Yung nakita ko ng gamot yun. Basta para sa ubo. Allergy. May allergy. Para sa allergy ba? Ewan. Yan. Break muna. Dito muna nating vlog guys. Hindi sa dojo. Get well soon to myself. Direkta lang pala yun. Akala ko injection lang, ano pala, isiswero. Tapos may nebulizer. Yun. So, yan na muna. Pahinga din muna pag may time. Wala kasing pahinga. Tagal naman. Tagal tumatapos. Tama-tama. Matapos to, makukuha ko na yung resulta sa laboratory. Isang oras din yan eh. Sana okay. Hindi mo naman muna yung mata ko. May ubo. Grabe, sakit na yung lalamunan ko sa kaubo. Ano pa to, nung Sabado? Siguro dahil din sa yung aircon na hindi nagana ng maayos. O sa panahon lang talaga na init-lamig. Buti na lang wala na yung tonsil ko. Kung may tonsil pa, edi mas malala pa. Kung may tonsil pa ako. Natanggal na last year. Hindi. Yung ano pala, 2018 natanggal. Yun ang grabing experience ko pag-gising ko after ng operation. Naranasan ko yung napapanood mo na nakadusay na dumudugo yung bibig. Yun. So, hindi kagaya ng dati na kunting
change na ng weather, konting allergy, sobrang sobrang lagnat. Halos kada buwan ako nilalagnat. Ngayon, hindi na ako masyadong nilalagnat. Wala na nga rin yung tonsil. Laki na nun. Halos parang alam niyo yung parang Jolene na malaki. Napansin ko lang yan nung nasa Qatar ako. Yung doktor. Siguro nung maliit ako, nandun na yun. Akala ko normal lang. Hindi pala normal. Kasi nakikita ko sa iba, wala namang dalawang bola sa lalamunan So, kinalakihan ko na malaki na yung tonsil ko. At yun, noong 2018, saka lang natanggal. Noong 2007, 2008, yun, nagpa-hospital ako dun sa clinic na Qatar. Nagulat yung doktor, you have 2 ping pong balls. Pero hindi ako nagpa-opera, natakot ako nun. 2018, yun, natanggal ko na talaga. Ngayon, pag may allergy, hindi na ako nilalagnat. Dati konting allergy, lagnat na. Pero ngayon lang ako inubo ng ganito. Nakaswero. Ewan ko. Ayoko sana magpa-check up Kaso pag umabsent ka kahit na isang araw, may kaltas. Kaltas na nga ako Kaya yung magpunta ng ospital kasi mamaya mahawa ka ba ng ibang sakit. Gusto mo lang pahinga isang araw. Ayan. Nagpa-check up lang para sana sa sick leave. Ito yung naabot. Nakaswero. Ayan. Kumusta naman kayo dyan, guys? Sa mga families and friends. Sana ay okay kayo dyan. Okay pa kayo dyan. Ang oras ngayon is 8:42 AM KSA time. Yan. Doon sana ako sa Jeddah National Hospital dun sa may Macarona. Yun ako. Ayoko nang pumunta doon kasi ubus yung oras mo doon sa dami ng tao doon. Kaya dito ako sa Nasim. Yan. Ito na lang. At least sana gumaling-galing para back to training ulit. Masakit na sa lalamunan kada ubo. Natulog sana sa matulog. Bang! Sakit ng ulo ko sa may noo banda. Sakit ang aking ulo sa may noo banda. Yan. Ay, naku. Yun, konti na lang. Konti naman, mabilis matapos. Ano to?
Ano yung 1,000 milligram? IV. 1,000 milligram. Bonk. Ay, naku. Ano ba yan? Tumatanda na. Konti na lang. Konti na lang. Konti na lang. Yan. Paubos na. Naalala ko tuloy yung inoperahan ako sa tonsil. Tinanggal ng tonsil. Siguro pagkaturok lang nung anesthesia ba yun? Tinaan sa suero. Ang naalala ko na lang, yung tinakip sa akin sa mukha, yung pangano sa oxygen. Pag ganun sa akin dito, pag takip sa mukha, yun ang naalala ko. Pagising ko, nakahilata na ako, nakatagilid. Tumutulo yung buong dugo sa bibig. Yun. Ayun na. Ubos na. Pag naubos kaya to hindi naman siguro palalabas yung dugo no? Hindi ko pa nasubukan. Saan ba yung yung charge? Bonk. Yun, WhatsApp na tayo sa shout out. WhatsApp tuloy. Shout out muna tayo sa ating Togs family. Sa Team Kabayan, sa Team Hamog dyan, at sa ating SAP 21 Sniper, Japper Sniper. Yun, kay Boss Canuto, kay Madi Katigbak, sa lahat ng mga Bukana vloggers. Yan, kumusta kayo dyan guys? At sa ating mga friends dyan, mega love shoutout sa inyo lahat. Ay nako, sa lahat ng ayoko yung mga hospital, ayoko naman talaga sana magpunta dito kung di lang dahil sa siklib na yan. Pwede lang magpahinga sa bahay na lang. Kaso, absinan ka naman. Anyway, sayang naman, may insurance. Pa-expire pa naman ang insurance. May expire na ngayong March 25. Samantalahin na yung insurance habang hindi pa expire. Yan. Ay, ako. Sana makauwi na ng Pinas. So, ayan guys. Natanggalin na. Okay, hawakan ko. Only one IV.
Kaya pala band-aid na. Kala ko wala akong band-aid. Do I have to take some nebulizer? Ayun. May nebulizer pala tayo. Naghahanda pa ang ating in charge. Hindi ko alam kung siya ay doktor o nurse. Okay. Meron akong nebulizer sa bahay. Sobrang tigas kasi ng ubo. Masakit na sa lalamunan. Ay, naku. Nakakangawit tumawag ng cellphone. So, ayun. 8:51, time check. Yan. Ilang beses ba ako na hospital? Hindi. Na-admit ako, yung inoperahan lang ako. Pero yung mga ganito-ganito, hindi ko naman tandaan. Merong isang beses na in-ECG ako. Sa Al-Zahra naman yun, sa Al-Zahra. Ewan ko, parang hirap ako huminga nun eh. Parang halos na mawawalan ako ng malay. Ano yun? Year 2016? No, not 2016. Mga 2014, 2015 yan. First time ko na ECG. Yan, so pa ngayon ating nebulizer. Siguro kung naubos tong laman dito. Hindi ko naisip na mag-nebulizer sa bahay. Meron naman doon. Yan, lumalambot na yung aking lalamunan. Lumalambot na yung agod. Medyo matigas yung ubo. Hirap pag may allergy. Malikabok sa opisina, malikabok sa bahay, napakalikabok sa site. Yan. Naigid na rin, nagpunta ako dito. Dapat pala inagahan ko pa na maigi. May doktor pala ng maaga. So yung doktor na nakatin sa akin hanggang alas 8 lang. So yung pagkuha ko ng result, ibang doktor naman ang atin. Inisip ko siguro balik na lang ako bukas para
Yung doktor ang nag-check up sa akin yun. Pero siguro, hindi na. Yung ibang doktor lang na nakatin, wala naman siguro problema. Although, first time kong ngayon, dito sa hospital na to. Dati ako lagi sa Al-Zahara, kasi doon yung malapit sa trabaho ko dati, sa may airport. Tapos, yun nga, yung Jeddah National, malapit sa bahay, nakakadala doon. Napakadaring tao at ang tagal mag-update na insurance. Ako, ubus yung isang araw mo, bis na ipahinga mo na lang, meron may sakit na, hindi. Dahil lang gusto mo lang magkakuha ng sick leave paper, wala mong pumunta ng hospital. Kaya nag-try ako dito. Yung maliit na hospital lang at kukunti yung tao. Parang mas okay dito kasi parang inaasikaso ko ng maayos. Maganda yung doktor. Yun. Naalasahan ko yung kalat na aking sipon. Tumutulong yung sipon. Ngawit na ko nga po cellphone. Yan. Oxygen tank. Ba? May 22 minutes pala tayo ngayon. So marami nga palang salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Grade 8 na tayo ngayon. So maraming salamat sa inyong lahat. At sana patuloy pa kayong sumuporta sa akin. At ibig ko rin tumulong dun sa mga nangangailangan ng tulong, guys. Gaya ng ginagawa nila Japper Sniper ng iba pang mga vlogger dyan. Ayun na nga, sa ngayon, ang ginagawa ko muna is tumutulong muna sa iba, sa mga small subscriber. Ang ginagawa namin ni Bidogs. Shoutout nga pala kay Bidogs. Ako ito vlog TV yan. Tune in kayo dyan guys, everyday. 11:30 PM Pilipinas time kay Ako Ito Vlog TV. Ako Ito Vlog TV. Yan, pasal kayo dyan guys. Twenty-four minutes. Ay, naku. Kabilang kamay naman. Hirap kumawak ng cellphone. Yan. Vlogger ka na. Hirap na may ubo. Buti pa siguro may lagnat na lang kasi may ubo. Ay, naku. Very bad. Very, very wrong.
time check, 8:59. Advance ko ng 8 minutes. So, 8:51 ang time. Baba ko na nga lang, pangawit na. Ano daw? Hindi ko maintindihan yung mga sinasabi nila. Po. Bonk. Ano daw? Tsukoy lang. So, sa mga may mga allergy din, mas maganda kung meron kayong nebulizer, yung mga portable nebulizer sa bahay. Dapat lagi kayong meron yan sa bahay. Ako meron ako eh. Dapat pala, hindi ko naisip na gamitin pa yun. Wala sa isip ko, doon lang sa bahay, nakatambak. Dapat pala yung nag-nebulizer. Pero kung allergy lang po sa dapat mabilis na tumawala. May laman pa ba? Ito laman. Hindi, may laman pa. Wala nang laman. Nagugutom na ako. I'm hungry. Ang gagawin ko na lang dito sa bahay pag-uwi. Kung ginebulizer ako mga. Pwede naman yung asin lang. Para ako lang magsusuob. Yung tubig, galuwa mo ng asin, yung salt. Ito, pagkatapos itong mas, tapo na to. Yun, sa akin, riyos-riyos ko lang, inuugasan ko lang.
yung sipon ko. Done. Tapos na. Okay guys. Hirap magkasakit. Ay, naku. So guys, sige, update ko kayo mamaya. Kunin muna natin yung resulta sa laboratory. So, update guys. I think bukas ko na kunin yung report kasi wala na rin yung doktor ko eh. Ibang doktor naman ang atinan. So, advice nila mas better balik na lang daw bukas para same doktor pa rin na atin. So, salamat nga pala pag sa tune in nyo sa akin, sa aking channel. And salamat sa mga sumusuporta dyan. Yun, so update. Andito na tayo sa company car. Ano tayo nuobo kasi walang aircon. Sira yung aircon nito eh. Mainit. So yun nga. Babalik ako bukas. Same time, early in the morning kasi yung doktor ko, ang duty daw niya is from 12 midnight until 8 AM. Dumating kasi ako dito mga 7 eh. Mga 7. So siya na nabutan ko. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Anyhow, till next time guys, bukas balik ako dito. Yun. So salamat sa inyong pagsuporta. Salamat sa pag-subscribe. At tayo ngayon ay grade 8 na. So yun. And yun, na masasabihin kong iba. Ano ba tawag ito? Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel at napadaan lang, please subscribe naman sa aking channel. And please hit like kung nagustuhan yung aking mga videos. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na videos. So yun, mag-upload tayo ng mga videos with regards about the karate vlogs and mga DIYs later on. DIYs mga hindi pa ako makagawa ngayon later guys. And mga reviews sa mga power tools. So till next time, maraming salamat sa pag-subaybay nyo sa aking channel. Till next time guys, bye bye.